So guys, meron akong kwento May 4 na magkakaibigan na sina winter, spring, summer, at fall. So lahat sila nakapagtapos ng BS Accountancy at nag-take sila ng CPA Licensure Examination. Ito ang kanilang grades. At ito naman ang kanilang averages. Ang tanong, sino sa kanilang pumasa at sino ang bumagsak? So yan ang pag-uusapan natin ngayon sa video na ito. What is up mga chong? My name is Lord. I'm a certified public accountant dito sa Pilipinas and I'm also currently a professor. Gaya ng sabi ko kanina, ang pag-uusapan natin ngayon ay kung paano ba pumasa sa CPA Licensure Examination. Hindi yung tips and tricks kung paano pumasa sa board, although sa part 2 ng video na ito, yun yung mga pag-uusapan natin. In this video, we'll talk about what the law states, kung ano dapat ang grado mo para makonsider kang pasado sa board exam. So, mabalik tayo dun sa mga magkakaibigan kanina. So, sino sa kanilang pumasa at sino ang bagsak? Para masagot natin yan, let's refer to RA 9298 o yung tinatawag natin na Philippine Accountancy Act of 2004. Ang RA 9298 ang nagsisilbing batas naming mga CPA at included doon, among other things, yung mga subjects na iti-take mo sa board exam at yung dapat na makuha mong grado para makonsider kang pasado. So for today, meron tayong dalawang sections na titignan sa RA 9298, yung sections 15 and 16. So sa section 15, dun mo makikita yung breakdown ng subjects and yung section 16, in-explain doon kung ano dapat yung grade na makukuha mo para pumasa ka sa board exam. So unahin na natin si section 15. Again, dun makikita yung breakdown ng subjects and when I took the board exam noong 2014, actually, nagdala ako ng whiteboard marker kasi akala ko noon sa whiteboard kami mag-exam kasi nga board exam. Pasensya na. Anyway, when I took the board exam noong 2014, meron pang 7 subjects. At yung 7 subjects na yun rin lang yung nakapresent or naka-enumerate dun sa section 15. So yung 7 subjects na yun ay yung TOA or Theory of Accounts, MAS or Management Advisory Services, merong Business Laws and Taxation or BLT, merong Auditing Problems, Auditing Theory, Practical Accounting 1 or P1, and Practical Accounting 2 or P2. Kaya nga, P2. P2 yung subjects na. Pasensya na. Anyway, under the same section, nakalagay kasi doon na pwedeng palitan ng Board of Accountancy yung mga subjects kung kinakailangan. So, from 7 subjects, naging 6 na lang yung subjects starting 2016. Meron tayong FAR, or Financial Accounting and Reporting, which is basically pinagsamang TOA at saka P1. Meron tayong AFAR, or Advanced Financial Accounting and Reporting, which is basically pinagsamang TOA at saka P2. MAS is still MAS. Yung Auditing Theory at saka Auditing Problems, pinagsama, ginawang auditing. At yung BLT ay pinaghiwalay, naging RFBT or Regulatory Framework for Business Transactions and Taxation. Sa Section 16 naman, dun nakalagay kung ano dapat yung grado mo sa board exam para makonsider kang pasado. Bali, pag nag-take ka kasi ng board exam, 3 yung pwedeng maging resulta. Pwedeng pasado ka, pwedeng bigyan ka ng conditional credits o yung mas kilala natin sa tawag na conditional, at pwedeng bumagsak ka. Pag pasado ka, well, congratulations, CPA ka na. So you may already start your career as a certified public accountant. Pero take note hindi lahat ng services ay pwede mo nang ibigay at meron pa po tayong tinatawag na accreditation. Pero that's another topic. Pero pag pasado ka, pwede mo nang ikabit sa pangalan mo yung CPA. Kung conditional ka naman, ibig sabihin yung ibang subjects ay naipasa mo at yung ibang subjects ay bagsak. Hindi ka pa i-consider na bagsak dun sa board exam, pero bibigyan ka ng isa pang chance or isa pang pagkakataon para i-retake yung mga naibagsak mong subjects. Kung unfortunately nag-fail ka, pasensya na, pero you have to retake all subjects sa next na board exam. By the way, the CPA board exam is held every May and October. So anyway, mabalik tayo dun sa tanong ko kanina. Ano ba dapat ang grade mo para ma-consider kang pasado sa board exam?
So, sabi sa section 16, para pumasa ka ng board exam, kailangan ang general average mo ay 75 at wala kang grade sa kahit anumang subject na below 65. Take note, dapat makuha mo yung dalawang yon para makonsider kang pasado. General average of 75 with no grade lower than 65. In case na hindi ka makapag-comply dun sa dalawang requirements para pumasa ka, titignan kung pwede kang bigyan ng conditional credits or titignan kung pwede kang i-consider na conditional. Para maging conditional ka naman, dapat at least 75 ang grade mo sa at least majority of the subjects. So, ang ibig sabihin niyan, dapat at least 4 doon sa 6 na subjects ay at least 75 ang grade mo. Otherwise, kung hindi ka ulit nakapag-comply dun sa requirement para mabigyan ka ng conditional credits, then, pasensya na, i-consider kang bagsak. So, mabalik tayo dun sa magkakaibigan kanina and i-pull up lang natin ang mahiwaga nating Excel. Excel, hindi Excel. Pasensya na. Anyway, tara. So, nandito yung summary ng grades ni na winter, spring, summer, at fall. And tignan natin kung sino nga sa kanila ang pumasa, sino ang bumagsak. Unahin na natin si winter. So, ang grade niya or ang average niya ay 77. So, ibig sabihin nakapag-comply siya dun sa first na requirement para makonsider kang pasado. And kung titignan natin, wala siyang grade na lower than 65. So, congratulations kay winter, siya ay pasado. Next, tignan naman natin yung kay spring. So, kung titignan natin, ang average niya ay 75.67. So, umabot naman siya dun sa 75 na requirement. Pero, kung titignan natin yung breakdown ng grades niya, meron siyang isang below 65, which is yung sa tax. So, in this case, mako-consider po siyang conditional. So, hindi siya mako-consider na bagsak, hindi rin siya mako-consider na pasado. So, pag conditional ka, kailangan mong i-retake yung mga subjects na bagsak mo. So, in this case, kailangang i-retake, i-spring yung mga below 75 niya, yung auditing, at saka yung tax. And take note, kapag conditional ka, you have to retake the subjects within 2 years. So, kapag hindi ka nakapag-comply doon at hindi mo na-retake yung subjects na naibagsak mo, pasensya na pero i-consider ka ng bagsak and you have to take all of the subjects again next time na magte-take ka ng board exam. So, basically, spring has 2 years to retake yung auditing at saka yung tax. Now, the next question here is, ano dapat yung grade na makukuha niya para makonsider siyang pasado sa board exam? The short answer there is at least 65 at dapat yung general average pa rin niya ay maging 75. So, ibig sabihin, mababago yung dalawang yan. And let's say, ang naging grade niya ay 65 pa rin sa auditing and sa tax, 65. So, in this case, 75.83 na yung average niya and wala na rin siyang grade na lower than 65. So, pasado na si spring in this particular case. Pero yung sa kanina, kung 64 yan, again, conditional siya. Next, tignan naman natin yung kay summer. So, si summer, ang average niya ay 74.67. So, in this case, yung unang requirement pa lang ay hindi na siya magko-qualify. So, titignan natin kung conditional naman siya. If you take a look at the breakdown of yung grades ni summer, 4 yung 75 niya at 2 yung 74. So, majority of the subjects or 4 out of the 6 subjects ay at least 75 naman ang grade niya. So, mako-consider siyang conditional. I-retake niya yung mga subjects that are below 75. In this case, yung auditing at saka yung tax rin lang, kagaya nung kay spring kanina. Again, the question here is ano dapat yung grade na makuha niya? Again, at least 65 as long as yung average niya ay hindi bababa sa 75. So, let's say for example, nung niretake niya yung auditing, ang grade niya ay sabihin mo ng 76. Tapos yung tax nung niretake niya 74. So, eksaktong 75 yung average niya and wala na siyang grade lower than 65. So, dito, pasado na si summer. Let's say, ang grade niya sa auditing ay 85. Tapos, yung grade niya sa tax ay sabihin mo ng 65. So, in this case, 75 yung average and no grade below 65. So, pasado pa rin si summer. So, ang goal here is to comply pa rin doon sa dalawang requirements para maging pasado ka. And lastly, tignan natin yung kay fall. So, ito yung grades ni fall at actually, siya yung may pinakamataas na average. By the way, hindi ko nalagay na conditional. Ayan.
So anyway, si fall actually ang may pinakamataas na average sa kanilang apat, with an average of 84.83 or almost 85 na yung average niya. So dun sa 75 na requirement, nakapag-comply siya. However, kung titignan natin yung grades niya, yung breakdown ng grades niya, meron siyang isang below 65, which is yung tax. So pasensya na, hindi siya mako-consider na pasado. So ang next naman ay titignan natin kung conditional siya. So ang grades niya ay 99, 99, 99, 74, 74, 64. So basically, tatlo lang ang at least 75 ang grade niya. So in other words, hindi siya nakapag-comply dun sa requirement na dapat majority, at least majority ay at least 75 ang grade mo. Which means dapat 4 out of 6. So in this particular case, I'm sorry fall, pero hindi ka mako-consider na conditional. Siguro nasa pangalan mo na yung result, fall, bagsak. Pasensya na. Now, in case na bumagsak ka, kailangan mo i-retake lahat ng subjects sa next na board exam. In case na bumagsak ka ulit, so if you fail sa 2 complete sets ng board exam, kailangan mong mag-take ng refresher course for 24 units. Yung pagiging conditional mo, kunwari, naibagsak mo yung 2 subjects tapos nag-retake ka at naibagsak mo ulit yung 2 subjects na yon, hindi po mako-consider na 2 complete sets yun. Technically, isang set pa lang yon. So, pwedeng naging condi ka, tapos bumagsak, pwede ka ulit mag-retake ng isang beses. Then, in case na bumagsak ka doon, then that's the time na magre-refresher course ka. So, ayan, hopefully naliwanagan yung mga magte-take ng board exam after the pandemic na siguro. And pati na rin yung mga nagte-take na ng accountancy ngayon or yung mga nagbabalak na mag-accountancy. Or kung nasa ibang field man kayo, hopefully naging interesting itong topic na ito. I'm also interested kung anong rules ang meron kayo sa inyong respective fields. So kung nag-nursing kayo or medtech or engineering or law or kung anumang field, let me know in the comment section below and let's enlighten everyone kung paano ba tayo makakapasok sa kanya-kanyang fields natin. So if you enjoyed this topic, please leave a like and pakiclick na rin yung subscribe button sa baba. Don't forget, may part 2 pa to at doon bibigyan ko kayo ng siguro konting tips on how to pass the board exams. So that's it for this video. I'll see you next time, mga chong! Pasensya na.